Hello, what's up mga kabakal? Welcome to my YouTube channel. So, magandang araw sa ating lahat mga kabakal. So, ang tatalakayin natin ngayon mga kabakal, so kung paano mag-estimate ng materialis dito sa steel truss mga kabakal. So, about dito sa roof framing truss mga kabakal. So, bago ang lahat mga kabakal, so kung magustuhan nyo yung, kung bago kayo sa aking YouTube channel, so huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. So ngayon mga kabakal, sisimulan ko na. So mayroon akong drawing dito mga kabakal. So ito mga kabakal, mayroon akong drawing dito na ano, sa trusses. So ito mga kabakal, parlina ito. So ngayon mga kabakal, so itong kulay orange na to, ito yung biga. Tapos ito yung ridge mga kabakal, ito sa ibabaw ng trusses, yung pinaka-top nya, yung pinaka-tuktok nya. So ito yung ridge. So ngayon mga kabakal, ang haba natin ng ano, ang width niya ng baha, halimbawa bahay, so 6 meters. Tapos ang length niya 12 meters. So ngayon mga kabakal, may limang trusses ako dito. Ito, trusses. So every 3 meters to mga kabakal. So ang distansya nito bawat trusses 3 meters center to center ito dahil 12 meters siya. So 3 meters. So ngayon mga kabakal, so ito, i-estimatein ko to kung ilang pirasong angle bar ang magagamit nito. Tsaka separ lens. So ngayon mga kabakal, so mayroon na akong drawing dito na steel truss. So kukunin ko lang tong isang steel truss nito mga kabakal. So kukunin ko to kung ilang haba talaga lahat to. Ngayon, kung malalaman na natin kung ilang haba to, so i-multiply na natin sa 5 trusses. So makukuha na natin kung ilang pirasong angle bar ang magagamit dito mga kabakal sa 6 meters by 12 meters tsaka separ lens. So ito mga kabakal, ito yung 6 meters ito. So 6 meters ito. So ito yung 6 meters. 6 meters ito. So ngayon mga kabakal, yung kalahati niya is 3 meters. Ito, dahil ito yung king post mga kabakal, yung center post niya ito. So 3 meters ito mga kabakal ito. So ito din 3 meters ito. So ngayon mga kabakal, so yung mga member niya, yung mga bracing niya, ito yung vertical mga kabakal ito. So ito yung mga vertical member niya ito. So ito naman ang pahiga mga kabakal, ito yung diagonal brace, bracing diagonal member ito. So ito mga kabakal, ito yung bottom cord. Tapos ito yung top cord ng trusses mga kabakal ito. So ngayon mga kabakal, so ang spacing nito mula dito, so every 1 meter to. So ito every 1 meter. So 1 meter. So 1 meter. So ngayon mga kabakal, so ito yung king post natin is 1.5 yung height ito. So 1.5 yung height niyan mga kabakal ito, top galing dito. So ngayon mga kabakal, yung buladas natin galing doon sa may gilid na biga, so may pasubra tayo is 1 meter. So ito yung tinatawag na buladas mga kabakal. Ganon din dito mga kabakal, 1 meter. So ito mga kabakal, so kukunin ko tong top cord na to kung ilan yung haba ito galing dito. So gamitan lang natin ng Pythagorean theorem mga kabakal. So dahil may sukat ako dito mga kabakal, tsaka dito 3 meters, so makukuha ko na yung haba nito. So gamitan lang natin ang square root mga kabakal. So square root 1.5 squared plus 3 meters squared. So 3,354 mga kabakal yung haba nito galing dito tsaka ito, 3,354 plus 1 meter na pasubra, 4,354 yung haba mga kabakal ito. So ganun din dito yan mga kabakal sa kabila. So 4,354 din yung haba nyan. So ngayon mga kabakal, so nakukuha ko na yung top cord nya, yung haba. So dito naman tayo sa mga vertical member nya mga kabakal, tsaka dito sa diagonal member. So para makuha ko to mga kabakal, so kukunin ko muna yung degree nito. Yung dito mga kabakal, yung angle niya.
kung ilang degree mga kamakal para makuha ko tong haba na ito. So ito mga kamakal, so gamitan lang natin ang trigonometric function yan mga kamakal. So gagamit tayo ng tangent. So ito mga kamakal, so tan negative 1.5 divide 3 meters equal, so 26.5 mga kamakal yung degree niya dito mga kamakal, ito 26.5. So ngayon mga kamakal, so mayroon na akong degree dito, so makukuha ko na kung anong haba nito. So gamitan lang natin ang sign yan mga kamakal. So galing dito 1 meter 2 meters yan mga kamakal ito. So gamitan lang natin ang sign mga kamakal. So 2 meters so times sine 26.5 degree. 26.5 degree. So 892 yung taas nito mga kabakal ito. So ito 892 ito mga kabakal ito. Yung vertical nito ito. So ngayon yung dito mga kabakal, so pwede ko nang i-divide ito. Itong 892 para makuha to, so pwede ko tong i-divide to ito. So parehas lang kalabasan nito mga kabakal. Kung ito 1 meter times sine 26.5, parehas lang ang kalabasan niya mga kabakal. Para mas mabilis mga kabakal, so i-divide to ko na lang to, itong 892. So 892 divide to. So 446 mga kabakal ito. Ang taas nito, ito 446. Oh, yun yung taas niya mga kabakal ito. Parehas lang yan mga kabakal. Kung gamitan ko ng sign, parehas lang, ganito rin ang kalabasan. So 1 meter times point times sine 26.5, ito lang din kalabasan yan. So ngayon mga kabakal, nakuha ko na dito, ganun din dito yan. So ang vertical nito 892 rin ito. So ito 446. So dito naman tayo sa diagonal member mga kabakal ito. So gamitan pa rin natin ang square root mga kabakal ito. Dahil mayroon na ito, ito, so makukuha ko na yung haba nito ito. So square root 446 squared plus 1 meter squared equal, so 1094.9. So i-round off na natin ng 95 yan mga kabakal ito. So 1095 yung haba nito. So dito na mga kabakal ito, kukunin ko pa rin yung haba niyan dahil mayroon na rin siya dito yung height niya. So ito yung basta ito yung mga run dito mga kabakal ito para makuha natin yung haba nito. So square root pa rin mga kabakal. So 892 squared plus 1 meter squared equal, so 1340 mga kabakal ito. So 1340 yung haba nito mga kabakal. Yung ito 1095. So parehas lang din dito mga kabakal. Ito. So 1340. So itong isa 1095. So ito na mga kabakal. So nakukuha ko na yung mga haba nito sa member saka yung top cord niya. So bottom cord mayroon naman siya 6 meters. Yung top cord niya nakukuha ko na rin. So itutal natin lahat ito mga kabakal, kung ilan yung haba talaga nito lahat. Tapos i-divide natin sa 6 meters. So ang kalabasan, pieces na yon. So i-multiply natin mga, ay plus natin mga kabakal ito. So 4354 times 2, kasi dalawa ito equal, so 8 meters 708 mga kabakal ito. So ngayon i-plus ko itong 6 meters mga kabakal ito, yung buo niya. Plus 6 meters. Well, so 14 meters, 708. So ngayon mga kabakal, itong mga vertical member niya, diagonal member, so ita-plus ko na rin itong mga kabakal ito. So plus 446 plus 1,095 plus
892 plus 1340 plus 1500 plus 1340 uli plus 892 plus 1095 plus 446. So 23 meters 754 mga kabakal. Yung kabuuang sukat nito mga kabakal. So 23 754. So ngayon mga kabakal, so ita times natin sa ano to, sa limang trusses. So ita times natin sa limang trusses mga kabakal, dahil limang trusses to, 1 2 3 4 5. So ngayon, so 23 754 times 2 times 5 equal, so 100. So ito yung kalabasan mo, ito yung kalabasan mga kabakal. So 118 meters 770. So ngayon mga kabakal, so i-divide ko to sa 6 meters para lalabas yung pieces ng angle bar kung ilang piraso. So divide 6 meters. Well, so 19 piraso mga kabakal. So i-round off na natin ng 20 ito. So 20 piraso. So ito mga kabakal, 20 piraso na angle bar. Ito angle bar. So 20 pieces ito sa trusses mga kabakal, trusses. So ngayon mga kabakal, dito naman at sa ridge natin ito, so 6 meters lang din yan mga kabakal ito. 12 meters dahil ano lang to, 12 meters to. So dalawang piraso yan mga kabakal. So idadagdag natin yan sa ano. So ang gilbar din yan mga kabakal ito. Ang gilbar, so 2 pieces ito. So ridge yan mga kabakal, ridge strap. So yan na mga kabakal. So ang magagamit natin dito sa angle bar na to is 22 pieces na angle bar. Ngayon mga kabakal, yung sa ano naman, yung sa sipar lens. So kukumputin ko to, estimate ko rin tong mga parlina mga kabakal ito. So dito mga kabakal, sa gilid na to, so pasubra tayo ng 500 500. Ito mga kabakal, dahil paubirhang tayo ng 500 500, so magiging 13 meters na ito mga kabakal, yung sipar lens. Yung sipar lens, so 13 meters mga kabakal ito. So yung 13 meters mga kabakal, so i-multiply natin sa 14 piraso. Dahil 14 piraso itong ano mga kabakal ito. Yung parlina. So 13 meters times 14. So 182 meters mga kabakal. So i-divide natin sa 6 meters yan mga kabakal ito. So divide 6 meters equal, so 30 piraso mga kabakal yung parlina na magagamit nito mga kabakal sa 6 meters. So si parlins, so 30 piraso, 30 pieces. Paglagay natin ng 31 pieces ito mga kabakal ito. 31 pieces si parlins mga kabakal. So ito na mga kabakal. So 22 pirasong angle bar, tapos 31 pieces na
parlina ang magagamit dito mga kabakal. So ito mga kabakal, so every 600 ito. Itong spacing, ito 600. Ang spacing ng sea parlins natin mga kabakal. Dahil yan ang standard mga kabakal. Ang standard ng spacing ng sea parlins mga kabakal, 600 to 800. So ito na mga kabakal. So malalaman na talaga natin yung budget natin ito. Kung ma-estimate na natin kung ilang pirasong parlina at saka angle bar. So ma-estimate na natin yung budget ng pira natin kung ilan yung magagastos natin. Dahil na-estimate ko na yung ilang pirasong angle bar. So 22 pirasong angle bar. Tapos 31 pirasong sipar lens. So ganito lang kasimple mag-estimate ng mga materials mga kabakal. So so sa mga veterano makikita ng aking video, so alam na nila ito. So shout out na lang sa inyo. So sa mga baguhan, kailangan tutukan nyo yung video ko, so hanggang sa dulo, para makakuha kayo ng idea kung paano mag-estimate ng mga materials na ganito. Para makakuha kayo ng idea sa akin na ganito pala mag-estimate ng materials. Dapat alam nyo rin yung ano, yung mga formula na ganito sa mga trigonometric tsaka yung sa Pythagorean theorem. So sana may nakukuha kayong idea sa video ko ngayon, sa tutorial ko ngayon. So abangan nyo pa sa susunod na video ko. So mayroon pa akong ibabahagi ng aking kunting kalaman. So hanggang dito na lang muna tayo mga kabakal. So maraming salamat sa panonood at God bless sa ating lahat.